Kagwapa. Ah. Okay. Okay. Oh, libot. Libot. Bibo kay Srim Remy. Mag-arabas to nga. Tunga, poses to nga. Pose to nga. Ato bang? Okay, now ladies and gentlemen. Now ladies and gentlemen, our runner-ups and princesses to their intermission number. Okay, ipakita ang inyong mga kuan ha. Kanig, andaman dyan nila ba? Wow, asang girl? Ayaw lang. Okay. Sige. Kinagpuan ni sila, oy. Ito na nila. Ready? Allah! Di Arab! Di Arab! Kapati naman! Wala! Alay!
first to call the attention or the presence of our President, Purok President, Sepro Tito for the closing remark. Ano nasa mo? Para picture later. Okay. Atong pagbagan, ladies and gentlemen. Okay, may ganitong tanong. Una, salamat sa itong mga kapatron sa Nakabatilya, basta wala na sumod, wala ginasumod. o sa taas na pagkabuhan na ito, organizer, kanang nga buntog, sa inyong pagsuporta, lagi na sa mga ginikanan, na sa mga kabataan karon natin suporta sa maabot ng mga kaigan, di lang kay mauni ang atong activity, ayaw mo pag stop sa iyang suporta sa atong kalinawan para ni natong tanan magmay natin ka natong tanan. Dagang salamat, sir. Again, we would like, thanks the presence of our Kutsi House, mga kinakusgan, dire sa Maslog. Sir Adong Toledo, atong tagang palakpakan. Of course, Kutsi House, Juan Rica. Pakpakay sa ninyo, uy. Of course, Sir Berto Olivar. And of course, ang kinakusgan, ang naginasaran, Nelson Calderon! And of course, we would like also to thank ang nagbaligan sa atong mga decoration. Okay, headed by Nino Banzan! Gia Bungo, John Lloyd Malagapo, Maria Pitan, Angelo Aguilar, Mera Uka, Kim Ompad, and Mama Richo Dimisoyo. A big hand! And of course,